Francis Leo Marcos, challenge accepted. Sir, this is Francis Leo Marcos IV, aka Kuya Minso, ang estudyanteng nag-accept ng iyong challenge. Sir? Hi po, ako nga po pala si Jasper Dave Sakay po from Palawan. Ako naman po si James Michael Alvarez from Rizal Province. At ako naman po si Aljun Latubi from Palawan. I'm Dale Casantosan from Palawan. I'm Jericho Bilano from Palawan. Salamat po sa aming sponsor, si Yoli at si Sir Bernie. Sana po marami po kayong tutulungan. Ganun po. Salamat. Hi, my name is Juan Tata. Thank you for the money. It's gonna go a long way. Yeah. Thank you to Miss Edith, Yeah. Ma'am Yuli, Oli, yeah. and Sir Sir Bernie. Bernie. Ayan. Thank you so much for the money. Hi, thank you so much for the blessings. May God continually bless you. I'd like to express my thanks to Ma'am Edith, Ma'am Oli, and Sir Bernie. Ayan. Ako nga po si Jester Cordero. Galing po ako sa Sultan Kudarat, Mindanao. Ayan. Ako. Okay, magandang araw po. Ako po ay si Brother Ronald from Palawan. Ayan. Kami po ay nagpapasalamat. Ayan. Lalong-lalo na po kay Ma'am Edith at kay Ma'am Yuli. Sa kay Sir Bernie, thank you po at God bless sa inyong ministry. Ayan. Magandang hapon ma'am, sir. Ako po si Rodel, galing po ako ng Palawan. Ayan. Magandang hapon po. Ako po si Dale Jan. Galing po akong Bulacan. Salamat. Magandang hapon po, ako po si Tito Dionisio galing pong Mindoro. Ayan. Maraming salamat, Ma'am Edith. Ma'am Yuli. Sir Bernie, salamat po sa inyong Pagpalain kayo ng pagbigay. Panginoon. God bless po. Ayan. Ako po si Melanie from Pangasinan. Thank you po kay Ma'am Edith. Edith, kay Ma'am Yuli. Yuli, and Kuya kay Sir Bernie. Bernie. Ayan. Thank you po. Maraming salamat po sa aming sponsor, Ma'am Edith, Ma'am Yuli, kay Sir. Ayan. Thank you. Thank you very much to our sponsors. To Ma'am Edith, thank you po. From Ma'am Yoli, thank you po. From Sir Bernie. Thank you po. Ayan po. God bless. Okay. Phil from Zambales po, sa Subic. Mamaya. Ako po si Edward Arsiaga from Nueva Ecija. Ayan. Mariel Reyes Nanda po, Pangasinan. Ayan. DJ Maderal from Masingan. Ayan. Mary Bless Manzala from Ilocos Sur. Jason Marbas po from Ilocos Sur. Ayan o. Renalyn po from Palawan. Ayan. And then, pangalan mo muna and taga saan ka? Mamaya ka mag-iyak. Ako po si Ma'am Jerry Asonda galing pong Pangasinan. Marami pong salamat sa binigay niyo pong biyaya. Malaking tulong na po ito. Mamaya ka na mag-iyak. Pangalan mo muna. O, mag-ayos ka. Si Jarafin. Pwede po pababa ko. Yan. Sige. Ay, mag-ayos kayo. Hindi tayo mabigyan nito ulit. Ulit. Take to. Uy, galingan mo. Ako po si John Kim Hipulan, estudyante po ng NLAC, galing sa Negros Oriental. At ako po isa sa mga na-lockdown dito at kami po ay nagpapasalamat dahil sa aming pag-stay dito may mga tao pong nakakaalala sa amin at tumutulong. Ma'am Yuli, Ma'am Edith. and Kuya Sir Bernie. Thank you so much po. Malaking tulong po to sa amin. God bless po sa inyong lahat. Sponsor kala Ma'am Edith, Ma'am Yuli, Ma'am Kay Sir Bernie. Sir Bernie. Natanggap na po namin. Thank you po. God bless. Magandang hapon po. Ako po si Leang Pailma. Thank you po sa biyaya na inyong pinabigay sa amin. At nagpapasalamat po ako sa mga sponsor kay Ma'am Edith, Ma'am Yuli at Sir Bernie. Thank you po. God bless. My name is Joel Wani. I'm from Papua New Guinea. I'd like to take this time to thank you for your donation, especially to Seb, Bernie. Benny, Ma'am Edith. Ma'am Elite, and Ma'am Yuli. Yuli. Ayan. Good afternoon po, Ma'am Edith, Ma'am Yoli, and Sir Bernard. Ako nga po pala si Christian. At nagpapasalamat po ako sa blessing po sa tinapay pati sa pera. Malaking tulong na to para sa pagpalain po kayo sa Hi, thank you for... my name is Sumang and I'm studying first year in nursing school, and thank you very much for sponsoring and giving this gift to me. This is a very
blessings for me during this lockdown. Yeah, thank you. From where, what country you came from? Myanmar. Myanmar. Okay, thank you. Ay, ako dahil si Okay lang. ako dahil si Adonis Antolan gikan sa Maguindanao. Thank you very much Ma'am Edith, Sir Bernie. Bernie and Ma'am Yuli. Hello po. Salamat po sa pera tsaka sa pagkain. Ma'am Yuli, Ma'am Bernie. Sir Bernie. Ay, Sige Sir na. Bernie and Ma'am Edith. Ma'am Edith. Salamat po ng marami. Anong Ako pangalan po mo, ay Lai? taga Palawan. Ako Yeah. po si Carmela Carlota. Yeah. Yes, salamat po sa aming mga sponsors, Ma'am Edith, Ma'am Yoli, at Sir Bernie. God bless po. Yeah. Salamat po kay Edith, Ma'am Yoli, Sir Bernie. Thank you so much po. God bless po. Yan. Subscribe to Kuya Minso channel.